Start na. Sarap maligo sa Petron. Pwede mga pe. Ikaw pagkakabawa na nga natin sa Petron yan. Dira lang. Ipaglapo na ito. Ay maya. Ibig na daw na Tumiya sa tubig sa Petron ay kay murag di kay siya pa niya. Ada sa bukid. A few moments later. Hindi matitigil yung trip namin. Buwang pamigligo sa Petron. Maligo mi. Paghuman sa Petron, nari may tiwas dagat. Lagot yung tinanawan ng mga trabahante. Jig! Nagdami ka ng balde guys. Kalayo kay dagat. Nagkaos mi. Okay, kainit eh. Woo! Jig! Ano? Aha! Kainit! Tara, ligo! Woo! Ay, basag din po. Ice Bucket Challenge! Guys, aray may tiwas og ligo kay naut na ng tubig ang Petron. Ato sa loob.
lagi. Napunta dito na. I-post na to katuruan. Itong video sa una, mga to sa Facebook, mga to